Hi guys! It's me again, Hazel, and welcome back to my channel! So guys, ang gagawin natin ngayon is mag-unboxing tayo ng delivery ng kapitbahay. Well, you heard it right? Delivery ng kapitbahay. Yung sister ko left and may in-order siya siguro online at may delivery siya dumating kanina. Pero wala siya, so dito dinaretso sa bahay namin. So anyways, without further ado, ito ang dumating sa kanya. So, bubuksan natin. Dahil etchusera tayo, bubuksan natin. Check natin kung ano yung in-order nito. So, sobrang naka-bubble wrap at feeling ko masusurprise talaga ako. Kasi ano, pag magbubukas ka ng package, no? Iba yung feeling, lalo na pag hindi sa'yo. Aba. Pala makeup din pala to. So, ayaw mabuksan. Ayaw mapabukas. Para gano'n sa kanya to. So, eto guys, 2 piraso. Excuse me. Sobrang lamig kasi lately, no? Nagkaroon ako ng allergies sa sobrang lamig. And dahil sa ulan, talaga. Gala pa rin kasi ako ng gala kahit umuulan. So, ang unang bonus item na kanyang binili ay Nature Republic na aloe vera. Parehas namin itong ginagamit eh. Dati ang alam lang namin, sa body lang itong ginagamit. So, lately lang namin parehas nalaman na pwede palang gamitin sa face. Though, I prefer na gamitin yung aloe vera na sleeping mask pa rin. Yung talagang pang face talaga. So anyway guys, pwede pa rin siyang gamitin. Pangalawang nabili niya ay peripera ink gelato. Ito. So, buksan natin. So, ito siya. Para siyang gel na lip tint. So, ayan yung kulay niya. Yung aloe vera, so, feeling ko halos karamihan naman sa inyo naka-experience kung ano yung itsura nito. So, hindi ko na siya bubuksan. Hayaan ko naman na may matira sa kanya siya yung magbubukas. Pero, i-testing natin to kahit hindi sa atin. Ito yung color niya. So, yan. Tapos, gamitin ko din. Sarap ah. May masaya siyang amoy cherry. Amoy cherry siya, tsaka okay yung lasa niya. So yun guys. Wala nang may pagmamalaki sa akin tong delivery niya dahil ako ang unang nakagamit. So, yun lang guys. Gusto ko lang i-share sa inyo. So yun guys, if you happen to like this video, please don't forget to click the thumbs up button and the subscribe button below. And please don't forget to comment kung ano yung gusto nyong gawin natin or kung gusto nyo pa ng isang unboxing ng delivery ng kapitbahay. So, that's all guys. Bye!